Magwis! Kunin na yan. May lumabas ng isa. Mga kasinag, good evening. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Mga kasinag, isang magandang gabi sa ating lahat mga kasinag. Andito pala ako ngayon mga kasinag sa inaalagaan kong baboy kasi mga anak na ngayon. Kung saan ay sumabog na yung panubigin. Ando kasi ako kanina mga kasinag sa rawis. Naglulukat-lukat ako. Yung nagtatagkal ng ng naglulugka. Yung nagtatagkal ng yung naantok na kasi ako. Yung pagtatagkal ng mga kasinag ng kupra dun sa bao. Kaso lang mga kasinag, pumunta nga doon si Mrs. at ang baboy daw sabi sa akin mga anak na, kaya hindi ko muna tinapos. Kaya ngayon mga kasinag, andito ako. Ayan o. Nakita niyo yung dahil kapatid na. Nalagmas na. Iba na? Oo. Ayan mga kasinag, lumabas na. May lumabas ng isa. Ayan mga kasinag. Dahan-dahan lang tayo. Kasi ito mga kasinag, napakatapang. Yung magano, lagyan lang ng tela. Punasin mo na yan. Palangin. Uy, umulan. Sabi lang lang ba yun? Ayan mga kasinag, ito na. Ayan panganay. Pigahanap kung hain sila makulog sa niya. Ba Sakto mga kasinag, habang nagsasalita ako, umulwat na agad. Pasensya na kung gusgusin ako ha. Kung saan ay parang nabaga akong mamaliwas mga kasinag. Hitsirahin ko. Hindi pa ako nakapaglabar, nakapaglinis. Kasi ang mga kasinag, pilit ko sanang tatapusin yung kinukupra ko doon. Maipisar na bukas. Kasi ilang araw na, dumating na kasi si madam. Sabi kasi niya kahapon, pupuntahan nila bukas dito para ipisar na. Pilit ko sana tapusin kaso hindi kaya mga kasinag kasi nagkasabay pa. Sumabay pa itong baboy. Kaya okay lang yung mga kasinag. Sa tayo. Panganay, puting-puti. Mga kasinag, isa pa lang yung naianak ni Lucky. Inaantay ko pa yung susunod. Sana mga kasinag, hindi naman tayo puyatin. At ilang araw na tayo talagang rugado. Laging busy sa trabaho. Ayan pala mga kasinag si Mrs. Tapos si Bunso, si Chloe. Tapos si Pitoy. Pitoy! Ayan. Ito naman kasinag yung panganay ko. Ito na yung panganay na anak. Ano ito, babae? Babae daw mga kasinag. Yung cute niya. Cute niya. Babuot na. Ayan mga kasinag, ito yung inahin Para antabayan muna natin mga kasinag na lumabas yung mga susunod.
Update ko lang ulit kayo maya maya. Mga kasinag, good morning. Pasensya na kayo mga kasinag, puya tayo ngayon. Ang good news mga kasinag, ito na. Ayan oh. Ayan ang good news mga kasinag. Oh. Di ba nakita nyo? Dalawa lang ang anak ng baboy mga kasinag. Lumabas yung panganay ay alas 9. Tapos yung pangalawa alas 2 yun ano. Kung alas 2 lumabas, puya talaga tayo. Hindi tayo nakatulog ng ayos mga kasinag. Ito nga inaantay ko mga kasinag kung may lalabas ba. Kasi mga kasinag, lumabas na yung inulnan niya. Kakaunti pa lang yung inulnan na lumabas. Inaantay ko pa yung malaki. Nag-aantay pa ako na kung may lalabas pang inulnan. Kasi matapang pa siya mga kasinag. Hindi ko pa mapadidi yung dalawa. Ang tapang-tapang pa. Umaga na mga kasinag, maliwanag na. Biruin mo. Kaantay natin. Andito na si Bagwis mga kasinag. Parahuli na dito, gutom na yata. Dalawang araw naman si Bagwis hindi umalis mga kasinag. Andito lang. Ayan nagkaparahuli. Ayun, sa taas ng nyug. Ayun mga kasinag Ayun, sa taas ng nyug. Bagwis! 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 Hindi nasagot si Bagwis mga kasinag. Ayun lang mga kasinag sa itaas ng nyug na yun di ba narinig niya? Pakainin natin si Bagwis mga kasinag. Ito yung pakain ni Bagwis Ito yung pagkain ni Bagwis. Ayan. Nukuha tayo ng isa dyan at ipakain natin. Update ko kayo ngayon mga kasinag pagpakain kay Bagwis. Hindi talaga tayo nakatulog. Yung kinukupra ko pang doon sa rawis mga kasinag. May alisin pa ako sa bao. Hindi pa matapos-tapos. Umulan pa. Tingnan ang panahon mga kasinag. Hindi maganda ang panahon. Hindi kagaya nakaraan. Mainit. Ngayon maulan. Tawagin natin dito si Bagwis mga kasinag. Nagdala na ako ng pagkain. Bagwis! Ando si Bagwis mga kasinag sa itasan niya. Bagwis! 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 Ando pala si Magayon mga kasinag ayun sa kabila. Kita niyo? Ayan si Bagwis. Ayan, punta dito. Bagwis! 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 Tayo pagkain mo. Tara, baba na yan. Baba na. Aba, halika na. Bagwis. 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 Ayan ang mga sinag. Baba na yan, baba na. Baba na. Sige na, baba na dyan. Kunin mo na ito. At may asikasuhin pa ako.
Luwa na. Luwa na dyan. Sige, kumain ka na. At may mga gagawin pa ako. Luwa na. Ito na ako daw. Oh, kunin na yan. Sige na, kunin na. Nasubrahan yata yung pakabungaw ko ah. Parang wala nang malay yung daga mga kasinag ah. Nasubrahan yata ah. Sige na, dala na yan. Ayan mga kasinag ah, nakita nyo naman si Bagwis. O di ba? Na-update ko naman ulit kayo. Kahit tayo puyat na puyat pa. Wala pa talagang tulog mga kasinag. Kahapon hindi na ako nakapaglabar, hindi ako paglinis. Ang itsurahin ko talaga mga kasinag puro dungis na, puro dumi na ang katawan ko mga kasinag. Kasi pag nagkukupra ka kasi mga kasinag, tapos pag pagod ka hindi ka man makapaghinaw agad, baka mapasma tayo. Kung kaya kagabi habang naglulukat ako nung inaalis ko sa bao yung kinukupra natin, pinuntahan ako ni Mrs. mga anak na daw yung baboy, kaya hindi ko natapos yung ginagawa ko dun mga kasinag. Ayan, napuya tayo. Kaso kukunti yung anak mga kasinag, pero yung nakarang anak ng mga kasinag 18 yung inanak nun, ang nabuhay lang ay 14. Tapos ngayon mga kasinag, yan, dadaluan na lang. Nasobrahan ang dami nung nakaraan. Ngayon naman napaunti. Ito na si Magayon. Good morning. Ano, gutom? Gutom talaga si Magayon mga kasinag. Gutom? Ayan mga kasinag, ilipat ko muna si Magayon. Nailipat ko na mga kasinag si Magayon. Nailipat ko na ng talian. Si Bagwis lumipat naman. Yung pagkain niya dinala niya sa itaas ng kahoy, pero dito lang mga kasinag malapit din lang. Ayan mga kasinag. Ngayon mga kasinag, dyan diala ni Bagwis yung kanyang pagkain. Bye bye. Kainin mo na yan. Uwi mo na ako. Kasi wala pa akong pahinga, wala pa tulog. Ha? Sige na, bye bye. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Update ko kay Bagwis, taas kay Magayon. Pasensya na muna talaga mga kasinag, wala na talaga tayong power. Kailangan ko makapagpahinga. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat pala sa pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Sa lahat ng ating viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Huwag nyo po palang kalimutan mga kasinag
na suportahan ang aking Facebook page na Emboy Oragon. Salamat po mga kasinag. Paki-like and follow na rin mga kasinag. Salamat po. Pahinga muna ako mga kasinag. Bye bye.